Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, mag-unboxing ako ng Hanabishi air fryer. So, buksan na natin guys. Gamit tayo ng scissors. Nabili ko to sa Abenson, Valenzuela City. And pwede rin kayo makabili online. Unbox natin siya at saka itatry na din natin siya para makita nyo. Itong air fryer na to is 3.2 liter. So, kasya na rin dito yung medium size ng chicken pag pinry mo siya. Ayun. Medyo may mga catalogs. Yan, warranty card. May manual. And air fryer. Pahiga natin siyang ganun para makita niyo. Yan yung air fryer. Mabigat siya. Malaki na siya. So, ito na yan. Tada! Kailangan natin ng extra careful kasi hindi ko pa siya nagagamit. So, ito yung saksakan niya. It's 220 volts. Kasi sa Pilipinas ko lang din siya nabili. Then here. Ayan, tignan mo siya guys. So, angat natin to para mabuksan. Medyo mahirap siya buksan ha. So, may tape pa pala siya. Kaya pala na siya mabuksan. Ayan. Ito yung temperature. And ito yung timer niya. So, tara, buksan nga natin ito. Yun. Buksan din natin siya. Ayan. Ito yung loob niya. Kung makikita nyo. Kasya na dyan yung medium size ng chicken. And ito siya. Umiinit siya dito. Ito. Kaya ito pala yung pipindutin mo dito para matanggal to. So, dito natin ilalagay. Tapos, dito malalaglag yung oil niya. So, pag nagprito ka ng mga like pork, dyan malalaglag yung oil. So, ikakabalik na natin. Medyo mahirap siyang gamitin kasi first time ko lang kasi gumamit ito kaya nahihirapan ako. Yan, binalik na natin. So ngayon itatry naman natin magluto ng like nuggets or bacon. Try na natin tong nuggets. Pagsabay na natin siya. So, kakamayin ko na kasi ako lang din naman kakain ito. So, lagyan na lang natin ng bago yan. Lagyan na lang natin ng aluminum foil.
Para, extra careful lang. Pag maingat ka sa gamit, ganyanin mo na lang. Para hindi siya masyadong magdikit-dikit din. Or, hindi naman daw siya nagdidikit, pero mas maganda na rin yung lagyan natin para maingatan din natin yung gamit natin. So, naglagay lang ako ng 6 pieces na nuggets. And, lalagay din tayo ng itong bacon. Try natin kung magiging crispy siya. Sa bacon, maglagay lang tayo ng 2 slice. Lagay lang natin ng 2 slice na bacon. Kasi, yun lang yung magkakasya sa haba niya. Ayan. So, eto na guys. Try ko na lutuin. Hindi ko na hinugasan tsaka hindi ko na rin pinasa kasi nilagyan ko naman siya ng foil. Hirap siyang isara. Ayan. Yun, nasara na rin siya. So, pag hindi mo daw siya nasara maigi, ang mangyayari daw, hindi daw siya magbubukas, hindi daw mag-iilaw yung heat and power niya. So, tanggalin natin itong plastic sa ilalim. Sumabit pala. Oops. Extra careful. Bagong bili pa lang. So, bisahin muna natin yung manual kung ilang minutes natin lulutuin yung chicken nuggets. So, ayan. May mga nakalagay na rito. So, dun tayo sa may meat and poultry, may snacks. Ayun, meron siyang frozen chicken nuggets. Ang time minutes niya, 8 to 10 minutes. Tapos, ang temperature niya is 200 degrees Celsius. So, isaksak muna natin. So, iset natin siya sa sana ba yun? 200 degree and 200 degree sobra pala. Iset natin yung timer sa yung timer try muna natin ng 10 minutes. Yan. Yun. Para siyang may air. May tumutunog-tunog siya dito sa likod. Ayan. So, after 5-10 minutes, balik tayo guys. So, ayan guys. Tingnan nyo siya ng malapitan. Yan, iikot ko siya. Yan, dyan yung lumalabas yung may air. Tapos ayun, umilaw yung heat and power. Yan yung pihitan. Timer. At saka temperature. Tapos, ayan yung catalog. So, ayan yung instruction, ang mga temperature, kung ano yung lulutuin mo, at yung timer. Ayan, nandiyan na yung mga information na kailangan.
So, babasahin na lang natin para alam natin yung info sa lulutuin natin at kung ilang minutes para hindi siya masunog. So, ayan, meron siyang warranty. 1-year warranty na siya. Simula siguro nung binili ko. So, pag nabasag daw siya, at saka sa mga accessories, nasira, wala na daw silang sagutin. Siguro pag nasira lang, alimbawa yung glass siya hindi uminit, ganun lang. So, guys, magde-decide na lang ako na i-stop tong timer. Kasi 6 minutes na siya. So, nakalagay naman dito sa atin, 6 to 10 minutes. So, gagawin ko na lang siyang 6 minutes. So, ang time is na 5 minutes na nakalipas. So, 1 minute na lang. Anin na natin. Hi guys! Tapos na pala siya. So, open na natin. Init. So, ayun nga. So, bali nag-decide ako na 8 minutes ang ginawa ko. So, ayun o. Sizzle yung bacon. Ayan. So, kakainin ko na ito. Na-extry natin kung anong lasa. So, ayan guys. Nalipat ko na. Ayan o. Nagmantika siya guys. Yung bacon niya. So, yung ilalim niya, dahil nilagyan ko ng aluminum foil, yung ilalim niya, hindi siya parang yung brown. Siguro, mas maganda 6 minutes lang yung nuggets. Ito pala guys, yung ilalim niya, yung pag tinanggal ko yung parang bilog. Ayan, meron doon sa taas. Yan yung ilalim. So, hi guys! Kainin na natin siya. Try natin kung masarap. Ayutang siya. Crispy. Maganda siya pag prito mo, dapat isang latagan lang, huwag mo itutupi. Ako kasi tinupi ko kaya yung sa may aluminum foil, hindi siya naging crispy. Sa nuggets naman. Crispy din at nalagay siyang oil. Hindi pong healthy siya. No bad oil. Masarap yung bacon. Masarap siya guys. And sa susunod na video, itatry ko naman magluto ng crispy pata dito sa air fryer. Titingnan natin kung gaano pa siya ka-crispy or gaano siya kasarap or ano pa yung mas crispy. Piprito natin sa lumalangoy sa oil or mas maganda pa sa air fryer. So, stay tuned lang guys and manood sana kayo ng susunod na video ko din and goodbye! Maraming salamat sa panonood!